Hi guys, Mamita Den here. Welcome to my channel. Again, iniimbita ko kayo na sumama sa aking pagluluto sa yellow corn. And alam kong masarap talaga ito sa merienda, lalo't maulan-ulan ngayon. Magluto na tayo ng merienda.
sa panonood nyo at sana ay nagustuhan nyo ang pagluto natin ng merienda, ang ginataang yellow corn. At alam ko na paborito din nyo ito, tulad ng paborito ko din ito, kaya ibinahagi ko ito sa inyo, sinare ko. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito, sana ay mag-like and share sa mga kaibigan nyo. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Maraming salamat at God bless you all.